Hey guys, welcome back to my channel Ashley Vlog. So for today's video, magagawa naman tayo ng alien slime. Ako lang kung naririnig niyo ako kasi umuulan kanina at malakas. So ngayon gagawin tayo ng alien glow in the dark slime. Ayan. So ito ulit, sa Hello Gun Slimes ulit. And yan. So open na natin. Start na! Sorry guys, minis. So ito lang mga harang. Dalawang clear glue. Ayan. Tapos, pang ano, ay. Tanggalan natin yung plastic. So, ayan. Meron dito mga instruction, activator. Tapos, ito yata yung Stardust, glow in the dark glitter dust. And ito siya. So, lalagyan natin siya mamaya. So, let's start. So, yan guys. Ayan. So, naging dark na agad to nung stop ko. So, ayan. So, let's start. So, nakalagay dito, pour all the glue in a clean bowl and mix all the stardust. Kailangan na rin natin to stardust. And, naging dark siya agad kanina. Saan ko lang siya. Okay, nice. Wait lang. And so, ilalagay natin parehas yung glue at saka yung ito yung pang glow in the dark. Nasuwa ako, naka-headstock. And naririnig niyo kung may balita. Nanonood kasi Lola. Makinig na lang din kayo sa balita. And sabay ko na siya. Isang tinapos ng anak ni si Dayon ang kanyang buhay. Aminado si Joki na isa ito sa pinakamasakit na maaaring maranasan ni Luman o Marosan. If I were able to talk to him and maybe if I could come up with solutions, maybe he wouldn't didn't take extreme measures. And pagtapos niyan, ilalagay na rin natin ito. Itinayo niya ang Foundation for Preventing Violence sa South Korea na naging dahilan para maipasa ang Galing, nakukitan ako, kaya lang, sayang ayoko siya tanggalin. Lalahat natin siya. It was as if my son from heaven's tastefully had been doing a really good work. Ayan, no! So, pagtapos, mix in well the stardust din. So, baka may edit ko to. Kasi, pwede siyang 7 minutes. 15 minutes kasi siya. Kaya, bilisan na natin. So, wait lang. Ayan. So, in-itsura ko lang kasi guys, nag-dark agad siya. And lalagyan na, tapos, add a few drops of activator and mix thoroughly once the slime gets complete. Take it out and start thinking. Basta yan. Ilalagay na natin ito. Dami ko nalagay. Wait lang. Ang bango nga ano amoy safeguard. Ganon. And guys, baka ito na lang ilagay ko yung dati kong borax. Kasi baka matigas siya pag nabuo. Matigas siya pag mabubuo. Wait lang. Ayan, ito na lang lalagay ko kasi baka tumigas. Borax to. Borax. Basta borax. Ito modulo. Wala. Saan ito binili? Wala. Sa Lazada. Hindi. Ay, ano to? Basta. Tanong ka ng tanong. Ay, gumana ng
Twitter. Kaya ibabalik na natin siya sa Drive. Tinakali ang ilalagay natin. Ayan yung single. Sa Shopee ko ito in-order. Sa Lazada daw. Magiging glow in the dark. Parang kumikinang. Magiging glow in the dark nga ito. Ang safeguard nga, ayan. Yung safety yung ito kasi. Ayan guys. Okay na siya. Ang ganda. Magiging dark na siya. Binuwestiyon ni Senador Leila de Lima kung ano ang magiging papel niya sa investigasyon kaugnay sa kontrobersya ng Ayan. JCPA. Ito'y matapos silang pagpaliwanagin ng ombudsman kasama si dating DILG Ayan. Secretary Kakat ko to guys. Para makita niyo yung pagka-glow niya. sa Good Conduct Crime Allowance. Tanong para Senador, set up Kasi po ito para kalat-kalit sila. hindi talaga ito yung parang nawawalan ng ilaw. Opisyal na nag-aproba sa pagpapalaya Ng lighting. kaya kaysa sisihin ang Baka iparto ko yung si De Lima, ang Justice yung Secretary walang Juan flashlight. ang DILG Secretary noong 2013 kung kailan naisabatas ang GCPA. Ang bago nga eh. Sayang, meron pa pala. Ay! Rules and regulations cannot exceed the law, must be within the law. Ako ba ang membro ng komite na nagpasya na pwedeng makawala na itong mga conflicts na ito? Bakit hindi yun ang imbestigahan? Kung tinatawag ako ng kahit anong komite, anong proceeding, handa naman ako because malinis at malinaw yung patayuan. Pinanata ni Pangulong Rodrigo Duterte si Senador Pancho Lacson Yeah. at Vice President Leni Robredo kasunod ng kanilang pagtutol sa Majigli sinabi siya. ng Pangulo na maaaring tumanggap ng regalo. Medyo marami kasi nilagay ko rin activator. Tila sinusubukan ni Senador Lacson na maging consider o taga-tulong ng kusada pero ang totoo ay ignorante naman siya. Dagdag ng Pangulo, mapapatawag pa niya si Lacson dahil hindi naman sa abogado. Wait lang. So guys, ayan. Para sa naging glow. Tignan niyo. Oh, glow siya guys. Ang ano lang kasi nung ano. Ang pagtanggap ng regalo ng mga pulis at pagkakaroon ng kita mula sa video. Ayaw, pero guys, nag-glow siya. Ayan. So, baka iparto ko yung pagka-glow niya. Ayan. Ang ganda, oh. Matigas lang siya, guys, talaga. Ayoko kasi na matigas. Wala, matigas lang. Dapat dito matigas eh. Dito pala, ito na lang talaga ginamit ko. Ito guys, yung nagpapaglow. Yung nandito, yung Stardust Glow in the Dark Glitter Dust. Ayan. Ayan. Siya yung nagpapaglow in the dark. And ito yun. And guys, tignan niyo. Pag tinanggal ko talaga yung lighting, oh guys, mag-glow siya. And ididikit ko sa light. Pero pag tinanggal, mag-glow siya. Ayan. Hindi mo matanggap na ignorante ako. Medyo masakit naman sa tayo ngayon. Kaibigan pa rin kami kasi sinong mayor pa dyan, pagkakot sa dalawang danamang, kikita kami doon. I'm not even sure if I want this. Or I'm not even sure if I want to run. Ayan, wait lang. Ayan. So, lalagyan ko siya ng glitter. Di naman kasi siya masyadong parang kuminti lang. Para makilala. Ayun na yung iba. Ano yung nakalagay? Glitters din. Parang Kompetisyon ng Network Stars sa suporta na nila sa violet. simultaneous premiere ng Pista ng Pelikulang Pilipino Ayun o na. PPP Entries. Star-studded ang premiere ng I'm Elenia L. Pinamarisa Kalat Inigo Pascual. Kung sa Ayun oras na. ng Piolo Pascual, Michael B., Marco Pumaba, Ayun. Paolo Aguilino, Angel Oxing,
At marami pa Ayan, ang daming violet. Namanghaling si Jing Garcia ng Watch Bueno, the Kill guys, sa pagkakaisa ng industriya. Ang dami, oh. Nakulay din ng premiere ng The Panty Sisters, tampok ang ilang celebrities. Habang nag-premiere din ng Circa, Nina Linda Enchong B, Lola Ignani Angie Pero at Ines Flores, at ang And yun lang. So, ganito na ang vlog natin. Papakita ko pa pala sa inyo yung glow in the dark. I-stop ko to, ipapart ko. So, yun.